Nih, nih. Pilo kesan nyo pa ya. Ito mga kasirita lang. Nih. Diyan pala maniri tayo. Piragay. Kailan may kasi na yung pangkatok mo, abang mo na laingan na naugi. Tama ka kasirita alam mo. Ilak yung supirta. Di ako nalukasan. Siyempre, bukbugor ko jay, nani nung walay matakaway. Ay, gusto manaya. Inerka ni Ritoy. Jay. Ito paway. Sininatan mo na lang muna rami tanaman ko. Hindi. Di madalin. Pakisarati tanaman nyo. Oh, maumbat. Ay, bang gano pa? Nang bari-bari ka? Nang aniri ka? Hindi. Kina. At ka nang bari-bari. Nani, wala silitan muditan. Yaga na nang ibang banoda ka. Wala pa ni suna nang kuditan. Yakang putino arum. Kayo, muntatako mo, Mia. Bahala ka ditan. Ka nang bari-bari. Tuwi, mami, ay. Akin Jason na siya makakapi ka? Ang sakit so lamang kumi. Napuputang ang amo. Kung pula, galata, paspasan ta kay bulong. Bulong ang tanaman nyo, si paspasyo. Ayan de, gano'n na tangkalan ta na? Ida nyo alalingan na. Kwarta ya, itar ko da albularyo ta. Diyad albularyo alalingan mong patambal. Ay, sto! Ya, lakalan si Mang Duming niya tampol. Agay mo lang ba 20 mo mi ay. Arawan yung mi ha. Kababay yung matod sa amin, albularyo. Andiyan natin 20 sili na eh. Tayo lang 50 ay. Salamat si Remy. Wala la. Makapatak tako lalay ng so, mansalog saya ay. Paano nabambano anak mo? Okay, antuman. Ay, alam may babagakit. Tunda niya pansasalog ko. Okay, kulang ng Jason lang. Kumuha ni mabigla. Mong laba tayo ni danda 50. Magang gano'y mga lay, isa liman ay pamirienda. Akin, ulay, sa kabambanan yun kandila? Mapanga. Anong nang kusong may nambambano si ka? Aka ang puti? Okay ka la? Susubreto ka mo? Manisya kayo sa haratan? Alam tuatan? Ituloy mo sinin niya ipasasarong ko tapawayay. Lalama! Ibalik, anak sila mo. Siya pala.
Mambari-bari ka na, pero ka napapawilan. Ni. Aning ko. Wala kang puti. Atan man sa anong nang kumot. Nakasirin tayo tirik mo yung kandila dito sa kanananga mo. Si kayo akanunod si kayo manggawa. Prem na, piyan mo itong dala si kata. Bastos. Agay. Tanga ka, kapitbahay tayo manaya.